Good morning. This is Eugene Reyes from Solution Beyond Profits. So ngayon ang topic natin, pag-uusapan na natin si People's Kalan. Ito maganda na. Solid na siya. Meron na lang ilan na yellow. Ito yellow na yung sa ilalim. Sa ilalim na yun. O dahil nag-umpisa pa mag-init. Kaya mo lang. Nag-umpisa pa mag-init eh. Tapos blue na siya. Oh. Ganda ng kanyang ano. Oh. Hindi na kamukha dati. Yellow na. Bakit People's Kalan? Kasi siya ang pinakamadaling gawin, gawa sa bato, no? Ang karakter niya, no welding na to, no? Ibig sabihin, hindi na kayo mahirapan pag gumawa kayo. Bago yung burner design ko ngayon, ipapakita sa inyo. Tapos meron siya tinatawag sa ilalim na flame booster, no? Para kahit maliit siya, malakas ang apoy. At pangapat, ang magiging gastos nyo lang, aabutin lang kayo ng siguro less than 500 sa pinakamababa 400 para makagawa kayo, no? So yung background nito, I'm checking yung aking YouTube account. Inabot almost 4 months pala nung umpisa ang paggawa ng used oil stove. So ang lumabas dyan, una yung bato na pumalpak ako kasi yellow flame. Tapos lumitaw na si Classic, tapos si Business Kalan, tapos si Junior Kalan, and finally, no, ang pangako ko sa mga tao na makagawa silang pinakasimpleng used oil stove Kalan, ito na nga si People's Kalan, no? No welding na siya at pinakamatipid na gastos. So ito yung papakita ko sa inyo, no? First part, pakikita ko muna ano mga ginamit kong sa ano to para masabi kung pinakamura siya, no? No welding. Ang ginamit ko na pinaka-tube niya, no, yung pinaka-chamber niya. Alam niyo yung used oil filter? So, yun ang ginamit ko, no? Sige, lagay. Ang duwot. Hindi rin pala may ipit. Ay, hindi pa pala mapipix, ano? Ganyan muna natin tetest, ano? Ganda lang muna. Sige. Ganyan naman natin. Tapos para mas matibay siya, later on, nilagay ko siya sa bato. Ito maganda na. Solid na siya. Meron na lang ilan na yellow. Ito yellow na yung sa ilalim. Sa ilalim na yun. O dahil nag-umpisa pa mag-init. Kaya mo lang. Nag-umpisa pa mag-init eh. Blue na siya, oh. Ganda ng kanyang ano, oh. Hindi na kamukha. So ngayon, dun tayo sa second part. Paano ginawa yung pinakamahalaga kasi sa ano, sa used oil stove, yung burner. Kasi dun siya nanggagaling yung yellow flame, eh. Yung combination ng buong system na yon, plus yung exchange ng air saka yung fire, no, yung galing sa used oil, yun yung nagpapa-blue flame. So ito yung bago niya. Pero itong experience na to, I think di ko siya magagawa kung di ko ginawa si Junior Kalan. Ito siya. Ang tawag dito T, no? Ang tawag dito T. Tapos may plug siya, dalawa binili ko. Ito nagko-cost lang to. This is 45, that is 25, 95 pesos lang to. Ang size nito, 1 inch, no? Mamaya bago tayo pumasok sa butas. Tapos may tubo lang siya din, 1 inch. Tatandaan niyo yung kay Junior Kalan, ganito rin ang ginamit ko, no? So, yan ay ano rin, may thread, kaya madali rin siyang tanggalin. Of course, syempre pag nilagay nyo na sa bato, hindi nyo na siya matatanggal, magpipix na siya. Tinest lang muna natin siya. So, anong itsura nitong si burner ng ng People's Kalan, no? Teka, papakita ko sa inyo. Half inch, no? Half inch lang siya. Ang plug niya rin, half inch din. Okay. Pag nilagay mo na yung plug niya, ang ang magiging haba niya na ay 9 cm na. Ayun, 9 cm na siya. Mula sa baba hanggang sa taas. Okay. Ngayon papasok tayo sa butas, no? Nasaan ang butas? Mamaya tayo papasok sa drill bit niya. Ang butas niya dito sa ilalim. Teka, saka ba? Okay. Dito sa ilalim, meron siyang 4 na butas, no? Ang tawag ko diyan flame booster. Kasi maliit lang siya, pero para lumukas ang apoy niya,
gagamitan mo siya ng flame booster. So may flame booster yan sa apat sa ilalim, no? Ang size ng drill bit niyan, dito lang sa pagkataas lang ng pagkataas lang dito sa pinakataas ng plug niya, na meron pang bakal na parang thread niya, yung pinakadulo niya, lagyan mo ng apat na butas. Ang size ng drill bit niyan, 1.5 mm. Okay? Sa both sides, dito, sa baba, dito sa baba niya, sa baba nung T, sa baba ng T, bali, meron siyang 8 butas dito, 8 butas. Ang size ng drill bit niya, 2 mm. Okay. From the middle, sa middle naman, ito, tignan mo, nilagyan na namin ng pako. Kasi dati 3 yan eh. Ginawa na lang namin, ni-reduce namin ng 2. May 2 yan. So, isa dito, isa sa kabila. Ang size naman ng drill bit nito, 2.5. Okay. Sa taas, itong pinakadulo, nung bilog na to, itong T, may butas yan 2 mm. Ang size naman ng drill bit niya, 2 mm. Pero ang butas nito, 6, no? Anyway, lalagay ko yun sa diagram. Sa taas, wala na akong nilagay. So, ganyan siya kaliit. A pinch. May thread siya para pasukan nitong T, no? Yan. Pag nakalagay na siya sa bato, nasa gitna yan, nakaganyan siya. Itong ganitong tipo ng burner design, kahit sa ibang bansa, sinusolve nila ito, hindi nila magawa. May gumawa nito malalaki, pero hindi pa rin niya mapa-blue flame. May mga gumagawa sa Pilipinas, hindi pa rin nila ma-perfect. Kahit ako nung umpisa, hindi ko rin ma-perfect. Nag-yellow flame siya, although may blue flame na ako. Nagsimula ako doon, tapos wala pa yung flame booster ko, wala pa yan. Tapos yung sa gitna, sa ako nang nilagay, pinag-aralan ko rin, no? Essentially, mahirap gumawa ng usual stove kalan kasi nga, marami kang kaya trial and error. So, siguro, ito inabot nga ng 4 months for the experience ng 5 klase ng stove kalan na nagawa ko bago ko magawa ito. So, please lang naman, kung yung mga nanonood, siguro pinakamaganda, mag-subscribe sila, no? Tapusin yung video para matutunan nyo yung yung buo niya, no? So yun, yung ganun ang buong mechanism niya. Same pa na mechanism niya, ang panya nandito, pumapasok 15 inches lang. Nakabaluktot na siya, 15 inches lang to. Half inch din to. Dito, 95 pesos lang. 45 plus 25 plus 25. Yan lang ang gastos mo. Plus ito pa, siguro, konti lang naman ang haba nito eh. Ito 2 amps to, hindi, ano ba to? 2 amps to. Ito ang pan na ito yung ginagamit sa mga wag niyo itapon yung mga nasa, tawag dito. Yang sa mga internet nyo, ito yon yung sa internet. Galing to sa internet. Yung mga ginagamit sa internet. O kaya yung mga nasa, yung TV ba? Yung sa channel 2, yung kanyang Star TV ba? O, yun doon galing yan. Okay. Tapos, ang panya, ito. Ito yung panya. Ito. Ito ang panya. Mabibili yan sa Lazada. 1.2 amps lang yan. Okay. Tapos, yung controller niya, yan. Ito ang controller naman niya. Mabibili rin sa Lazada yan. Okay. Tapos, yung dugtungan niya dito para sa panya, dahil dudugtong siya, ito 35 pesos lang to. So, ang itsura niyan, itong power niya, idudugtong dito sa loob, okay? Tapos sasaksak siya. Okay. So, ang total cost niya, magkano na ba ang cost niya? Ang total cost na natin, sa costing na tayo. So, 95, yung T is 45, tas dalawa, 50, yung plug niya. Ito, alam ko nabibili to sa internet, baka 50, mga 90 pesos. Pero kung meron kayo sa sa mga computer, yung mga internet, no, tinatapon lang yan, kuhanin nyo. Itong panya, no, this is only 165 pesos, no, sa Lazada. Anyway, ilalagay ko lahat ng link, no. Ito naman ay, itong controller niya, yung pan controller, ay 55 pesos lang to. Tapos, itong connector, yung nagko-connect dito, ito, ang bili ko lang dito, 30 pesos lang. So, more or less, pag tinignan nyo,
plus yung bakal na yon 95, 165, siguro hindi makigagastos ng mga 500 pesos, baka pinakamababa 400 pesos pa kung available naman yung bato nyo, no? Ang kagandahan dito, siya nga pala, huwag nyo itatapon yung oil filter nyo, no? Kasi dito ang ginamit ko, di ba nag-change oil kayo, kinuha nyo na yung langis. Yung oil filter niya, yun ang ginamit ko bago ko ginawa yung bato. So, nakapasok siya doon para magamit nyo pa siya. So, wala talagang tatapon pag nagpa-change oil kayo. Tapos, yun nga, yung sa bato na, ito titiyak ko blue flame siya, no? Ito nga ang kaibahan nito, one, no welding. Pangalawa, pinakamura siya, pinakamadaling gawin siya. Siguro ang challenge niya ngayon, I hope, no, siguro baka ito na rin yung, kung may gagawa man na gusto niyo pang mas malaking barrel, ang papalitan nyo na lang talaga, pag gusto nyo pang malaking barrel, halimbawa, mas malaking chamber nyo, 5 inches, 6 inches, ang papalitan nyo na lang, bibili na lang kayo ng mas malaking ganito, itong T. Tapos, dadagdagan nyo na lang ng butas niya, from dati ito, 8, magiging pwede 10, sa taas, magiging 8, kasi 8.6 yan eh. Kasi ito, panatilihin yung dalawang 2.5 yung nasa gitna. Okay? So, ulitin ko, ganito ang burner niya, Sa baba, may tinatawag na 4 na butas yan, no? Ang tawag ko dyan, flame booster. Ang drill bit niya, 1.5. Okay. Dito, sa ilalim nitong, ng T, na 1/2 inch lang to, meron siyang 8 butas, 2 mm. Sa gitna, from the side, ito side. Tingnan nyo. Side, ito, yan. Meron yan 2.5 mm. Dalawa lang. Sa taas, 6 na butas, 2 mm din. Okay. Para madali kayo magbutas, ang gawin nyo, tingnan mo ginawa namin dito. Para madali, pwede mong i-grinder para manipis. Una, pukpukan mo muna ng pako. Kung meron kayo, yung pakong concrete. Tapos, o kaya naman, pag ayaw pa rin, madabatibay ito eh. Mahirap tong butasan. Gumamit kayo ng grinder nyo muna. Pag manipis, saka nyo na siya butasan. Yung 2mm, saka 1.5 nabibili yan sa Lazada. May nabibili rin sa mga malaking hardware, no? Para doon kayo bumili. So, ang kailangan nyo lang gamit talaga, barena saka grinder. Wala na kayong welding na gagamitin. Ito ang kaibahan nitong design na to. Kasi nga, gusto ko nga lahat ng tao makagawa eh. So, ito na yon.